Hi everyone, this is Chris Tutorials. So, ang gagawin kong tutorial ngayon, how to add watermark on multiple photos. Diba sa picture natin or sa gusto ninyong lagyan ng watermark, text or image, pwede natin itong gawin ng sabay-sabay, yung hindi mo na kailangan ng paisa-isa. So, kung apat man yan or higit pa, pwede nyo nang lagyan yan ng watermark tulad ng text or image. Dito guys, ito yung example ko sa inyo na wala pang watermark yan, pero ang gagawin kong watermark dito ay text lang. May makikita kayo dyan na logo ko, pero lagi kong nilalagyan talaga yan sa tutorial ko. So, hindi yan kasali. Ayan, makikita nyo, wala pa yung watermark na text. Ngayon dito, puntahan nyo lang ito, yung infant view. Ayan, pindutin nyo lang yan, yung pinakikita ng arrow na yan. Ngayon dito, sa may bandang baba, kung 32-bit ang gamit ninyo, i-download nyo yan. Pero ako, ang gamit ko ngayon ay 64-bit. Ayan, makikita nyo dito sa ibaba yung installer niya. Ngayon, in-open natin yon. Ito yung lalabas. Para ma-install natin siya. Ayan, in-next-next nyo lang yan. Tingnan nyo kung saan siya masisave. Ayan, nakikita nyo yung may check na yan. Ang dapat na lang naka-check dyan, yung Start Infant View. Yan lang yung dapat ang naka-check. Ngayon dito sa may file, kapag gagawa kayo, dyan sa file na yan, buksan nyo lang at hanapin nyo yung Batch Conversion, tapos / Rename. Ayan, dito sa may bandang kanan, kung saan yung folder ninyo na gusto ninyong ilagay or meron kayong gustong lagyan ng watermark, puntahan nyo yung folder na yon or yung picture na yon. So, sa akin, nandito dito sa Chris. Ayan, yan yung mga wala pang nakalagay na pinakita ko sa inyo kanina. Ngayon, Control A nyo lang yan. I-add all nyo lang. Ayan, makikita nyo, nandyan na siya. Dito naman, itong walang ano na yan, i-check nyo yung Use Advanced Option for Back Resize. Ayan, i-check nyo lang yan. Tapos dito sa Advanced, puntahan nyo yan. Ayan, nandito dito kung ano yung gusto ninyong ilagay. Andi dito yung setting para kung gusto ninyong lagyan siya ng Add Overlay Text or Add Watermark Image. So, ang gagawin ko ngayon yung Add Overlay Text. Tapos dito sa may settings, kung may gusto pa kayong baguhin, okay, yan yung pupuntahan ninyo. Pwede nyo naman pagsabayin din yan, Add Overlay Text or Add Watermark Image. Pero ang gagawin ko lang ay Add Overlay Text. Tapos puntahan nyo yung setting kung ano yung napili nyo dyan. Ayan, ito na yung lalabas. So, wala ako masyadong binago dito. Tingnan, i-type nyo lang kung ano yung gusto nyo ilagay dyan na watermark sa text. Eto, kung saan nyo siya gustong ilagay. Ako dito sa center ko ilalagay yun sa text. Dito, pwede nyo baguhin yung kulay at yung size. Yung font size niya at yung sa font color niya, pwede niyong baguhin yan.
Hindi to binigay, ginawa kong color yellow yung sa font text ko. Ngayon, pagtapos na kayo dyan, wala na kayong kailangan baguhin, i-start batch nyo lang. So, yan yung lalabas. Ngayon ito, pwede ninyong i-return to batch or exit nyo. Pwede nyo nang i-exit batch yan. Kahit alin sa dalawa yung pindutin ninyo, okay lang. Ngayon, puntahan nyo na yung folder kung saan siya nakalagay. Dito, tulad nito, sa drive C siya nakalagay, yan yung folder na pupuntahan ko. Pero pwede nyo yan baguhin ha. Puntahan nyo lang yung browse. Ngayon, pili lang kayo kung saan siya gustong ilagay. Ngayon guys, huwag kayong mag-alala dito kasi yung original na photos ninyo, hindi siya nalagyan ng watermark. Kaya magsisave siya doon sa kung saan niyo siya gustong ilagay. Ito yung temp yan. Yan na yung pinuntahan ko kanina na doon siya nakasave. Ando dyan na yung sa watermark niya. So, kung gusto nyo gumawa naman para dun sa image na watermark, punta ulit kayo ng file tapos hanapin nyo ulit yung batch conversion. Ayan, ito may check na kanina kaya hindi nyo na kailangan check ulit yan kasi nagawa na natin kanina. Puntahan nyo lang ulit yung folder na kung ano yung gusto ninyong lagyan ng watermark. Ayan, meron na naman akong ginawang panibagong folder para dito sa image, watermark. So, ganun lang din. Piliin nyo yan or ilahat ninyo kung yun yung gusto nyo lagyan. Tapos, add all. Tapos, advance. Para doon sa kung ano yung gusto nyo ilagay. Add watermark image yung gagawin natin ngayon. Pwede nyo rin yan guys pagsabayin na add text or image. Yan, sa transparency, pwede nyo rin siyang baguhin. Ngayon dito, pwede nyo din yung lagay kung saan nyo gusto siyang ilagay. Ngayon, start batch nyo na kung tapos na kayo at wala na kayong babaguhin. Tapos, return to batch. Ayan, dun ulit siya sa folder na yon napunta kasi doon yung nakaset. Doon to siya nilagay sa temp folder. So, malaki talaga siya guys. Wala akong makitang option dyan para liitan siya. So, kung gusto nyo yung mga ganitong klaseng watermark, ayan. Ito naman guys, hindi ko na pinakita. Sinabi ko na lang sa inyo kung na pwedeng pagsabayin yung sa image at sa text. Ayan, ginawa ko na. Find this video useful. Please give me a thumbs up. Have a lovely day guys! Please subscribe if you haven't subscribed yet and don't forget to hit the notification bell so you don't miss anything.